Kahit mabahaw to bukas, crunchy pa rin siya. Hello mga kadarna, this is Darnagee and welcome back to my channel. So mga kadarna, for today's video, I'm going to review. Naip na sana ako. So anyways, for today's video, I'm going to reveal the secret of the crunchy Lumpiang Shanghai. Yes, wala ang aking mag-amak. Ako lang mag-isa, kaya naisipan ko na lang mag-video. Ayun, pero totoo, sa dami ng natanungan ko mga kadarna, sa mga friends ko, na kung paano lumulutong ang lumpia, ay walang isang nakasagot sa akin. Pero may napanood akong isang video, credit to Miss Renz Ann Fernandez. Sabi niya, pag nagluluto ka daw ng lumpia para daw maging crunchy, kailangan mong wisikan ng suka habang iyong piniprito. Hi Miss Renz. Si Miss Renz yan. Isa sa aking mga friends, mga nakilala ko sa mundo ng YouTube. Yun. Pero itong i-reveal ko sa inyo guys, this is the secret na talagang malutong siya kahit na iinitin mo na lang. For example, luto mo na, so kinabukasan gusto mo initin yung lumpia, malutong pa rin siya. Before we continue, please, so, if you wanna know the secret, please continue watching. And if you are new to my channel, please do not forget to like this video and subscribe to my channel with all notification bells so you will be notified every time I have new videos. I'm gonna put in that. Okay, so, ngayon mga kadarna, ang sasabihin, bago ko i-reveal ha, excited ako, nabubulol ako eh. Bago ko i-reveal yung secret na natuklasan ko. Actually, natuklasan ko siya sa website. And then, nung kinlik ko na siya, nakita ko pala yung mga ingredients. So, kasama siya sa ingredients. Tapos, nung kinlik ko na yung website, biglang nawala. Tapos, hindi ko na siya ma-retrieve. Wala na rin siya sa history. Kaya sinabi ko, yun siguro, naisip ko eh. Ding-ding! Yun siguro ang top secret ng malutong na lumpia. Eh, napicturean ko na sa mind ko. Sa mind ko ha. Napicturean ko na sa mind ko yung mga ingredients. At hindi ko makakalimutan yung main ingredients na yun. Kasi ngayon lang ako nakakita ng lumpia na may ganung ingredients kasama yun. So ako na lang nag-isip kung paano ko ba siyang gagawin. So ngayon ipapakita ko kung paano ko siyang ginawa. Kasi sa totoo lang, ginawa ko na siya nung Sunday. Eh may natira pang wrapper. Kaya naganap-hanap lang ako ng pwedeng gawing lumpia dyan sa freezer. So, ayun nga mga kadarna, mayroon ako nakita sa freezer na mixed vegetables and giniling. So, sabi ko pwede na yun. Kaya yun na lang yung niluto ko. Ayun, ngayon pinapatiti ko muna. Kasi, niluluto ko muna siya. Ganun ako maggawa ng lumpia eh. Lulutuin ko muna siya, gigisa ko muna siya. Tapos, timplahan ko para may lasa na bago ko siya ibalot sa lumpia wrapper. Yun nga, bago ko siya ibalot sa lumpia wrapper, after ko siya gisahin, pinapatiti ko muna siya. Yung, ano ba, para kung may tubig-tubig konti, mawala siya. Yung maging parang dry siya konti. Yun. Pinapatiti. Ano ba yung pinapatiti? Pinapatulo. Yun. Pinapatulo. Nandun muna siya sa salaan. Habang hinihintay ko. Tsaka pag nakatiti na siya, pag nakatulo na, yung medyo dry na, tsaka ko naman siya ibalot sa lumpia wrapper. Tapos, dun ko na i-reveal mamaya. Excited naman kayo. Doon ko na i-reveal mamaya ang sikreto. Sa mga hindi pa nakakaalam nito, sana magustuhan nyo ang video na ito. I-like nyo and then i-share nyo. And then comment. And then, sa mga nakakaalam naman ito, huwag kayong panira ng moment ha. Excited ako mag-share eh. Huwag na kayong mepal. Basta manood na lang kayo ha. Okay? See you later guys. Hello mga kadarna. This is Darnagee once again. Nagbabalik. So now, we are going to wrap the Lumpiang Shanghai. At makikita nyo na ang aking secret sa pagpalutong ng Lumpiang Shanghai. Ready na ba kayo? Tang dagadang dagadang! Tadang! Ano yan? Ito yung wrapper, yung ano niya, wrapper. Ito yung tira, open na to eh. Open na siya. Tira na yan siya. Tapos, meron tayong isang egg, panglock ng lumpia. Tapos, meron tayong, taran! Breadcrumbs. Wow! Yan ang sikreto.
Yan mga kadarna ang sekreto na nakita ko po sa ingredients. Pero kung paano gawin ay hindi ko alam. Kaya I will do it on my own way. Panoorin nyo. So, ayan na. Iba na natin ang egg. Ayan. Lagyan natin dyan ang egg. Yan. Haluin ng konti. Pakita mo ang egg. Ipakita mo. Pakita mo. Yan na ang egg natin. Yan ang gagawin natin pang-lock mga kadarna sa ating lumpia. Tapos, ito na ang lumpia. Ito na yung breadcrumbs. Nasa na yung giniling. Wait a minute. Ito na ang ating main ingredients, ang giniling na may mixed vegetables. Ayan na siya. So, ayan na siya. So, ayan na mga kadarna. Mag-start na tayo. Wait lang yung bilbil ko na iipit. Yan. Start na ta. Teka lang, wala pang lalagyan. Ano ba yan? So, ayan. At lagyan muna ng egg. And then, isang kutsara. O, yan. Di mo lagi, Dep. Nay. Ikiena. Ikiena yung tami. Ako naman ng baby ko nagutom na. Sa itsura pa lang ng lumpia ako nagutom na siya. Dapat pala inalis ko muna bago ko inan. Yan. Ano ba yun? Yan. Tapos. Yan. Ay, nakalimutan ko yung breadcrumbs. Naman. So, bara-bara na. Yan. Tapos pang ilak natin. Pwede din ang pang lock ko. Yan. Tapos isa pa. Nagpapapansin na yung anak ko. Nagpapapansin na yung anak ko. Gusto naman yung pagkain. Alam niya kasi masarap yan kasi gumawa na ako nung Sunday eh. Ano tayo matapos nito na? Iskali ay tade? Bildo ikaseme? Ha? Bildo ikaseme? Iskali stop ha? Nanonood siya eh. Nanonood siya ng Super Jojo. Yan. Alisin na muna natin. Alis ko na pala. Tapos, lagyan natin muna ng egg. And then, isang mabilis lang to. Isang kutsarang giniling na may sahog na gulay. Hey! Hey! Papa, oh, siya pataliya, oh. Pili kaya hera, oh. Uy! Sus, ginuo yung taon. Kuyawan lang tayo dito sa batang to, eh. Yan. Ayan, mga kadarna, tapos na ang pag-wrap ng ating lumpia. Ayan na siya. Pwede na natin siyang i-prito. Halina, i-prito na natin. So, ngayon naman, mga kadarna, since ipiprito na natin siya, ang ating lumpia, ang crunchy lumpia, so, ipapakita ko naman sa inyo ang aking katuwang sa pagpiprito. Aking fritter. Fritter tawag nila dyan eh. Ano? Ito yung partner niya, fritter oil. Nilagay ko na yung 2 liters oil dito. Max of 3 liters ito. And then ito, kung hindi siya naka-fit, so hindi siya mag-o-on. So kahit nakasaksak siya, kung hindi naka-fit ng maayos dyan, kasi naaangat to eh. Pero, diba? Naangat yan. Tapos i-fit mo siya. Diba namatay yung ilaw? Pag naka-fit na siya dyan, sa side dyan, magpa-power on. And then, pinipili ko sa pagluto ng Shanghai ay yung pagluto ng fries. Itong 190. And then nakalagay dito pag chicken, 170. Ganyan o. 190, 170, 150 naman sa fish, and then 130 sa iba. Ayan. Ayan. So, iset na natin siya sa 190 para mailagay na natin ang lumpia pag mainit na siya. Subukan natin pag mainit na, sundutin nyo, itusukan yung ganun ng daliri nyo. Pag napasok kayo, mainit na. Joke lang yun. Huwag niyong gagawin yun. Ayun. Ayun na, mainit na siya mga kadarna. Tignan natin kung yung init. Gusto ni Talia yung burol. Nang landok. Alam niya gagawin ako ng burol. Yan. Yan na. Tapos ilubog na natin siya.
Ganyan, kaso lumutang. Yan, ganyan na siya. Pag brown na siya, pwede na hangugin kasi ano lang naman, yung loob niya naman ay luto na. So yung wrapper na lang yung papabrownin natin. Hi! Hello! Mamang daw sabi ni kanina. Mamang. Mamang. Lapit mo. Patitingin muna natin ang ating lumpia. Space na! Boriin. Redan hemma förut men. Talja, har du ätit du sådana? Ja, Talja ligger till. Gick du då? Ja. Gick du då? Så Talja så fick jag. It's mukbang time mga kadarna. Narinig niyo ba yung crunch niya? Ayun na siya. Crunchy talaga. Kahit mabahaw to bukas, crunchy pa rin siya. So mga kadarna, alam niyo na kung ano yung secret. Thank you so much for watching. Do not forget to like this video and share and comment and subscribe to my channel with all notifications. Thank you so much for watching. Tigamit pa man. Ganado rin si Papa at si Talia. Ano pa ninihingan ni Talia?